kami, Lord. 3, 2, Idol Hits Philippines! Kagabi sa pagsisimula ng ikalawang linggo ng live semifinals. Nagpakitang gilas na ang first 5 Kitty Hopefuls. Andrea, Kahit hindi po ako biritera, nagawa ko po ng maayos yung kanta ko. Nanunood siya sa buto. Ganon. Clyde, Hindi ko po alam kung tama po ba yung ginagawa ko, pero in-enjoy ko na lang po yung performance. nadadala niya yung mga tao na sumabay sa kanya. Biggie, Nagkamali po ako sa unang parte ng song ko pero nabawi ko naman po. sobrang nakakakilig si Kiki talaga. Samantha, Mas dadamdamin ko po ng dadamdamin po yung kanta ko. Naniniwala po ako na mananalo po si Samantha. at Yasi. I really like na pinalabas ko lahat ng mga emotions ko in that song po. Tagos. Tagos sa puso. tonight, 4 pa ang sasalang on stage. Francesca, Wala naman akong pressure na nararamdaman ngayon. More on excitement. Jaira, Excited na po akong kumanta ngayong gabi kasi nag-practice po ako ng ton. Lisa, Be prepared. You're gonna see another side of me that you will never expect. Sean, Narinig ko po yung rendition ng mga kasama ko po. Na-inspire po kami, nagalingan po. sino sa kanila ang mangunguna sa botohan ng taong bayan? at sino ang dalawang ililigtas ng superstar judges? Also tonight, may live performance pa mula sa Aces of Pop, BGYO. Makikilala na natin ang top 6 Kitty Hopefuls. Dito lang yan sa Idol Hits Philippines! Ngayong gabi, makikilala na natin ang kukumpleto sa ating top 6. Sino-sino kaya ang mapipili ng judges at ng taong bayan? It's gonna be an intense night of performances. It's gonna be an intense fight para sa kanilang mga pangarap. Kapit na dahil ito na ang huling gabi ng live semifinals ng Idol Kids Philippines! Let's do this! Good evening, kapamilya, kapatid at ka-A to Z all over the world! Happy Sunday! Hello, Ma'am si Jolette. Hello, Robbie! Magandang gabi at magandang gabi sa lahat ng audience na nandito ngayon sa studio at sa lahat ng nakatutok live at online. Hello sa inyong lahat. At para mas maganda ang ating gabi, tawagin na natin ang superstars ng show na ito, our Kitty Hopefuls for the week. Let's go, kids! Hello! I love your outfit. Hello, kids. Okay, before anything else, gusto nyo mag-hi sa lahat ng mga kapamilya natin? Hi! So cute! Cute nyo naman. Hopefuls, good luck at talagang enjoyin nyo ang gabi at galingan natin. Mamaya magsasama-sama tayo ulit. But for now, pwede na muna kayong maupo sa inyong colorful chair. There we go. All right, relax muna kayo, kids. Again, palakpakan po natin ang ating Kitty Hopefuls. We're gonna be hearing a lot of great performances tonight as well. At syempre, ang kukumpleto sa ating gabi, our superstar judges. Up first, we got Mr. Pure Energy, Sir Gary V. Our power diva, Angeline Quito. Ganda, oh. Record-breaking singer-songwriter, Juan Carlos. And the Asian songbird, Regine Velasquez Alcacid. Good evening, Idol Judges. Grabe, bumabaha ng sigawan dito sa studio. Dahil sa inyo. With that, please take your seats, get yourselves comfortable, because it's gonna be an intense night for everyone. Yes, Ay, ako nako. Sunday na to. Eto na nga at handang-handa na rin ang Idol Kada. Kaya naman, kamustahin natin sila sa Idol Kids Philippines Spotlight. Meron na ba kayong mga nabasang comments dyan mula sa viewers? Shania and Jeremy, hi!
Hi, Kuya Robby, Ate Jolens! At alam nyo, madami na kaming nabasa at marami na ang excited. And they are all cheering and supporting for their favorite Kitty Hopeful. Kaya naman, Idol Katas, please keep your comments coming. Tumutok lang sa Idol Kids Philippines tonight. And don't forget, of course, to watch here sa Idol Kids Philippines Spotlight. Yes, we're streaming only on Idol Philippines Facebook and YouTube. And please use the official hashtag for tonight, hashtag IdolKidsPH Top 6 dahil babantayan namin ang pulso ng netizens tonight. You can also visit the official website, idolkidsphilippines.abs-cbn.com. But for now, Ate Jolens, Kuya Robby, back to you! Thank you, Shania and Jeremy! Salamat! At ituloy na natin ang bakbakan dito sa live semifinals. Eto na. Huling gabi na nga ng semifinals at ngayong gabi may 4 pang Kitty Hopefuls na magpa-perform. Pagkatapos ng 9 performances, only 3 will advance to the final showdown. Ang dalawa na makakakuha ng highest average scores mula sa ating idol judges at ang isa naman na makakuha ng highest number of votes mula sa inyong viewers. To know more about how you can vote for your favorite Kitty Hopeful, watch this. You are the 5th judge of Idol Kids Philippines. Meron kayong power to vote at maging bahagi ng pipili sa very first grand winner. You can only vote through Join Now, kaya't siguraduhin naka-register na kayo. Just scan the QR code on your screens at sundin ang easy-to-follow instructions. Matapos mag-perform ang 9 Kitty Hopefuls for this weekend, bubuksan na natin ang voting lines. To reach the voting page, gamitin lang ang inyong registered Google Mail account at iscan ang QR code sa screen. Or pwede ring mag-log in sa joinnow.ph/idolkidsph voting semis. Piliin ang submit button at i-click ang picture, pangalan o song title ng pinili ninyong Kitty Hopeful. Ang dali lang bumoto, di ba? Kaya naman, show your support and be part of Idol Kids Philippines history. It's that easy. Alam niyo na ang paraan ng pagboto kaya abangan niyo po ang pagbubukas ng botohan later on. Pero ngayon, bubuksan na natin muli ang kompetisyon. Kapamilya, are you ready? Let's do this! Paano kayang pinaghandaan ng live semis ni Francesca? Let's watch this! Excited ako kasi masaya yung kanta mo, upbeat. Ang song ko for semifinals ay Kilometro by Sarah G. Yung message po ng song, yun rin po yung kwento ng buhay ko. Parang ganun. So may mga family members din ako before na nag-join ng mga competition, singing competition. Pero ako po yung kauna-unahang family member na umabot sa ganito. Pero pag umahaba ay lalo kitang isinisigaw. Kailangan maging consistent yung facial expression mo sa sinasabi ng kanta. Kasi medyo fierce yung message ng song, di ba na gagawin mo ang lahat. So kailangan maramdaman sa mukha na gagawin mo ang lahat, di ba? Gagawin ko ang lahat upang The second time na pinerform niya, mas nakita ko na okay, iniintindi niya na kung ano yung sinasabi ng lyrics. Pero hindi nawawala yung popstar aura niya. Hindi hadlang ang ilang kilometro kong pinagmulan para maabot ang aking mga pangarap. Bakit nga ba itong mabuhat natin? Pinipilit palawakin. Pero habang merong bumabalaki, ang pag-ibig mo malalim. Nakala sa dalang layo at di ka na matanaw. Pero pag umahaba ay lalo kitang isinisigaw. Maging ang laot, matakot na tatawin. Kahit atot ay mabot sa papawin. Saan man tapoy, pinangako'y magkakarating. Ikaw lang ay makapiling. Hey! Gagawin ko ang lahat upang
judges. Ate Reg? Nagulat ako. Kasi yung mga past performances niya, iba. Hindi ba? So ngayon ko lang nadinig na medyo fast, tapos sumasayaw siya, pero klaro pa rin lahat. So I'm very happy with the performance and I enjoyed it very much. Thank you po. Thank you, Ate Reg. Ma'am Shenge? Hi, Francesca! Muntik na kayong maging magka-height ni Ate Jolens. Ang galing. Alam mo, Francesca, sobra akong natutuwa sa performance mo ngayon kasi ibang-ibang Francesca yung pinakita mo tonight. And gustong-gusto ko yung energy mo sa stage. Alam mo, ang masasabi ko lang, talagang pinatunayan mo ngayong gabi, Francesca, na karapat-dapat ka sa semifinal round. Thank you, Angge. Thank you, judges. To vote for Francesca, kapag binuksan na po ang voting lines mamaya, gamitin lang ang inyong registered Google Mail account, scan the QR code on your screens, or log on to joinnow.ph/idolkidsph voting semis at i-click nyo lang po ang picture ni Francesca. Thank you, Francesca. Pwede ka na muna ulit maupo. Eto naman, nako, paano naman kaya hinarap ang celebrity mentor ni Liza? Let's watch this. My song choice po is Someday. Maybe someday God will give me like this dream, my goal, and then I believe that someday will be today po. So yung lens mo, nilagay mo sa about dreams. Yes po. Ang galing, ang galing. My ultimate dream po is to become a performing artist po, a superstar, an idol. Pero alam ko na ang comfort zone mo ay upbeat songs. Maybe I should like listen to Coach JK and try something different so that I can share to people that I'm not only that type of person. Someday you're gonna realize. Gustong-gusto ko yung mga ginagawa mo na pag-change up ng melody na very subtle. Request ko lang, be confident this time dun sa mga changes na ginawa mo. Kasi maganda siya. Tapos mas i-channel mo pa yung emotions, understand the lyrics. Ibang Liza naman ipapakita ko sa semifinals to prove I have what it takes to be the first Idol Kids Philippines Grand Winner.
That was magical. Lisa! Lisa, wow! Well, it just said, someday someone's gonna love you. I think that someday is today. Because with that performance, everyone's loving you right now. Right. Grabe ka! Pero ngayon, let's see kung gaano na-love ng judges yung performance mo. Are you ready? Let's ask Sir Gary. Okay. Liza, it's good na narinig namin lahat ang other side of Liza. Okay? Medyo nag-usap kami during the mid-rounds na baka ang kaya mo lang gawin ay yung mabibilis na kanta. There's nothing wrong with that. But doing something like this tonight, it put a smile on my face. Good job. Thank you, Sir Gary. Ate Reg. Again, I was pleasantly surprised kasi nadinig ko yung totoo niyang boses. Kasi minsan pagka mabilis, hindi masyadong nadidinig yung voice kasi syempre nagsasayaw. Pero ngayon, nadinig ko talaga yung totoo niyang boses. So I'm happy also, like Tito Gary. Everyone's so happy. Thank you sa ating judges. Na mga kapamilya, kapatid at K2Z para i-vote po si Lisa mamaya. Gamitin lang ang inyong registered Gmail account, scan the QR code on your screens, or log on to joynow.ph/IdolKidsPH voting semis at click ang picture ni Lisa. Again, palakpakan po natin, Lisa! Thank you so much! At eto naman ang isa pang kabataang Pinoy na ipapakita ang kanyang husay at galing, lalong-lalo na sa pagkanta. And yan, I see Jaira. Paano kaya ang kanyang naging paghahanda? Let's watch this! Napakaganda ng song choice mo. Ang song ko po ay With a Smile po. Kasi po, kahit ano po na problema po na dadating sa pamilya ko, mananatili po pa kaming nakasmile. In a world where everybody, it's a happy ending story. Praktisado, hasa ka na. Meron kang mannerism na palaging gumaganyan kamay mo, no? Siguro ginagamit mo yun para hindi mainip yung mga tao habang pinapanood ka. Paggalaw ng katawan ay may purpose dapat. Naaakma din sa lyrics ng kanta. Sinabihan niya po ako na hindi po kailangan na marami pong movement po sa kamay. Yung body movement niya, hindi lang siya yung parang external, pero nanggagaling sa heart. Ang saya-saya ko po dahil po na-mentor po ako ni Ate Yeng kasi idol ko po siya. I want you to sing yung first part ng song na parang conversational lang. Sige. Matitindi man ang mga harapin kong pagsubok, kakayanin ko sumabay sa bawat hamon. Your hand, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by with a smile. You can never be too happy in this life, 'cause in a world where everybody hates a happy ending story, it's the one that love can make the world go round. But don't let it bring you down and turn your face into a frown.
kaya masasabi ng ating judges? Judge JK. Hi, Jaira. Naalala ko yung audition rounds mo pa lang and watching you grow to where you are now. And your performance as well tonight really put a smile on my face as well. So congratulations. Thank you po. Thank you, Judge JK. And ngayon naman, Judge Angge. Hello, Jaira. Alam mo, na-relax ako sa performance mo. Kaya ako nag-white. Anyway, Jaira. Kasi ikaw, kahit nung nag-audition pa lang kayo, talagang isa sa hinahangaan ko sa'yo, bukod sa napakagandang boses mo, ay yung pagiging positive ng aura mo bilang bata. At sana yun ang wag na wag mong aalisin. Okay? So, congratulations. And Thank you po. Thank you, Judge Angge, na naka-white. Thank you, judges. Eto na, maaari nyo nang iboto si Jaira mamaya. Gamitin lang ang inyong registered Google Mail account. Scan the QR code on your screens or log on to joinnow.ph/IdolKidsPH voting semis. At i-click nyo lang po ang picture ni Jaira. Thank you, Jaira! Pwede ka na ulit umupo. Thank you! Eto na para sa huling performer natin tonight. Mapatunayan kaya niyang save the best for last. Tingnan nga natin ang naging paghahanda ni Sean. Kung kakantahin mo, kanta ng isa mga paborito kong banda, ang River Maya. Ang kakantahin ko po sa semifinals ay Himala. At ito pong pagkanta ko po sa Idol Kids ay isang magandang himala. Naalala ko po dati, binibidyohan lang po ako ni Mama kapag kakanta po ako sa cellphone niya. Ngayon po, dito naman binibidyohan sa Idol Stage. Himala, kasalanan bang? Sobrang pang singing contest talaga. Meron kang manirisim na, ginagano mo, di ba? Kino-close mo. Sustain mo pa ng konti. Ang pakahusay na bata. Ang ganda ng range. May times lang na pakiramdam ko kulang yung sustain niya. Sana i-sustain niya pa. Nasa semis na ako, hindi ako susuko. Malapit ko nang marating ang pangarap ko.
Jaw-dropping performance coming from Sean. Now that is power. Grabe naman. Standing ovation coming from Judge JK. Nagpapaalam na, huwag muna umalis. Sorry. Dahil ngayon, hihingi muna tayo ng komento mula sa ating judges. Judge Gary. Wow, Sean. Unang-una, gusto kong pasalamatan si Sir Jonathan and Yeng for the incredible, lahat ng mga payo nila ay ang galing. Ang galing ng mga sinundan talaga lahat ng mga payo nila. Sean, meron isang sinabi si Yeng. Apakahusay ang batang to. Tama siya. Ang gusto ko lang malaman, do you really want to go to the finals? Yes po. Ito talaga gustong-gusto mo talaga? Opo. Good. Because yan ang na-sense ko. Yan ang na-feel ko sa performance. Uy! Thank you, Sir Gary. Now, let's ask Judge Angeline. Doc. Sean! Magaling ka na nga talaga. Wala ka ng sakit. Alam mo, ang dami ko pa sanang gustong isulat, pero dahil sa performance mo ngayon, nakalimutan ko, wala na ako nasulat. So, sasabihin ko na lang talaga ng personal. Sean, akala ko grand finals ngayon. Thank you po. Salamat sa performance mo dahil talagang pinaghandaan mo tong ngayong gabi. So, good luck and congratulations. Thank you po. Maraming salamat sa ating judges to vote for Sean sa pagbubukas ng voting lines na malapit na. Gamitin lang ang inyong registered Gmail account. Scan a QR code on your screens or log on to joinout.ph/IdolKidsPH voting semis at click ang picture ni Sean. Again, palakpakan po natin si Sean. Grabe ka. Thank you po. Okay, at this point, I'd love to call in our Kitty Hopefuls to join us on the stage together with Ate Jolens. Ladies and gentlemen, kapamilya, palakpakan po natin lahat ng ating Kitty Hopefuls na nag-perform this weekend. Ang gagaling ninyo. Lahat talaga magaling at yun na nga, tapos na ang kanilang performance. Good job, Kitty Hopefuls! Isang talon para sa inyo. 1, 2, 3. Okay, kami lang tumalon. Very good. Ayan, ako, ang gagaling nyo talaga. Alam nyo, ito lang masasabi namin. Napakagaling nyo, kasing galing. Hindi, iba to. Ang galing ng ating idol band! Thank you so much, headed by musical director, Mr. Raul Mitro. We love you. Ano nga yung fans ni Sir Raul? Ano pangalan? A lot of Ay, fans. Raul Natix right here. Okay, maraming salamat sa ating idol band. Pero malapit na magsimula ang botohan. Mga kapamilya, bago natin buksan, panoorin muna natin ang performances ng Kitty Hopefuls para mas matulungan tayo sa pagpili ng karapat-dapat pang magpatuloy sa ating kompetisyon. Let's all watch this. But sometimes you just know it's a
gosh! Ang gagaling nilang lahat. nakakaiyak. Good luck sa atin. Kapamilya, kapatid at ka-A to Z studio audience. Ihanda na ang inyong devices because voting lines are now officially open! Iboto na ang paborito ninyong Kitty Hopeful na gusto ninyong mapasama sa final showdown next week. Gamitin lang ang inyong registered Gmail account, scan a QR code on your screens, or log on to joinnow.ph/IdolKidsPH voting semis at i-click ang picture ng Kitty Hopeful na sa tingin nyo ang pinaka-deserving makapasok sa final showdown. Ito ang Kitty Hopeful na di lang magaling kumanta, may potential na maging idol ng bayan. One click only at once maklik nyo na, hindi na pwedeng baguhin ang inyong boto. Yes! Yes, yes, yes talaga! Ay naku, bilisan nyo na talaga dahil madaling-madali lang bumoto. Ang saya-saya! At tuloy-tuloy pa rin ang kantahan dito sa live semifinals ng Oy, ang pogi na naghahawak ng ating mga cue card. Cue card. Eto na nga, alam nyo ba, this time, makakasama natin ang Filipino boy group na talaga namang iniidolo ng maraming kabataan. At bago pa sila gawin nila ang kanilang concert na inaabangan na talaga, ngayon, dito muna sila magpapasaya ng Aces! Please welcome BGYO! It's alright, it's okay. We gon' have a good time anyway. Something, go wherever you wanna be. We can keep it running. When we gonna pay for change. Just that life, it's a wave. All that time, let them say what they say. We stay hot, blazing, okay. Won't change all day. From the moonlight to the sunlight. Every night it's a vibe, it's a highlight. Oh, it's alright, it's a good time. Give it something for the headline. Oh, oh, oh. One time for the good time. Oh, oh, oh. Cause you want a good time. Well, I'm a good man. You can get it poppin' like a rubber band. You know what I'm saying? We don't need a plan. Woke up in the store, we was spinning like a ceiling fan. That life, it's a wave. All that talk, let them say what they say. We stay hot, blazing, okay. Won't change all day. From the moonlight to the sunlight. Every night it's a vibe, it's a highlight. Oh, it's alright, it's a good time. Give them some for the headline. Oh, oh, oh. One time for the good times. Oh, oh, oh. Take a look, take a look. Let them cook, let them cook. It's a vibe, it's a vibe. Real side. Oh, tell me what we on. Oh, I don't even care what they assume. I'ma do it all just for you. Now I can't. Every night it's a vibe, it's a highlight. Oh, it's alright, it's a good time. Give them something for the headlights. Oh, oh, one time for the good time. Oh, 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 thank God. Let's go. From the moonlight to the sunlight. Every night it's a vibe, it's a highlight. Oh, it's alright, it's a good time. Give it something for the headlights. Oh, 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 one time for the good time. Oh, oh, oh. With their latest single headlines, give it up for BGYO! Hello, guys! Hello! Grabe yung hiyawan ng mga aces dito sa studio, no? Hello, Aces! Ang kapamilya, hello po. Grabe talaga. Everyone is so excited for your concert. Kaya naman, please invite them. Jello! BGYO now, October 4 na po sa New Frontier Theater. Grab your tickets via ticketnet.com.ph. Yes, sir. Yes, sir. We'll see you right now. Ganun na ganun eh. Pero maraming salamat pala po natin. The Aces of Pop, BGYO! Thank you po. Misty Boys. Thank you po. Thank you. We'll see you very soon. Maraming salamat. Pero, eto naman ang latest headline natin. Ang botohan sa Idol Kids Philippines, magsasara na. Kaya make sure nakaboto na kayo dahil voting lines will close in 5, 4, 3,
2, and 1. That is it. Voting lines are now officially closed. Woo! Ang mas malaking headline, Top 6 makikilala na, kaya tutok lang. And it's time para malaman na natin kung sino ang kukumpleto sa top 6 Kitty Hopefuls. Para sa batch na ito, 3 lamang ang papasok sa ating final showdown which will happen next week. At ang una kong i-announce ay ang pangalan ng Kitty Hopeful na binoto niyong viewers. The results are in. Kitty Hopefuls, good luck. Direction, please dim the lights, and here we go! With 24.83% of the total number of votes, pasok ka na sa final showdown! We say congratulations, Clyde! Ikaw yun! Wait lang! Ano masasabi mo, Clyde? Maraming salamat po sa inyo. Clyde Mates, thank you po. Sige na, punta ka na sa iyong platform. Once again, the viewer's choice at ang unang Kitty Hopeful ngayong gabi na pasok na sa final showdown, Clyde! Nagwawala ang Clyde Mates over there. Okay, Kitty Hopefuls, makinig ng mabuti dahil hindi pa tapos ang laban. Dalawa pa sa inyo ang papatuloy ang idol journey ninyo. At kanina, pinangalanan na nga si Clyde bilang viewer's choice na pasok na rin sa final showdown. Congratulations, brother! Ngayon naman, malalaman na natin ang dalawa na nakakuha ng highest scores mula sa ating judges. Pero bago yan, tanungin muna natin syempre ang ating superstar judges. Ano naman po ang inyong mapapayo sa ating mga Kitty Hopefuls na nandito ngayon na naghihintay ng kanilang kapalaran? Judge JK? Hello kids. Siguro parang sirang plaka na rin kami sa paulit-ulit na pagsabi ng mga bagay-bagay na ito. Pero again, whatever happens tonight, hindi ito yung huli. Kahit anong mangyari at anong pagsubok pa yan, huwag kayong susuko. Huwag tayong susuko. Laban lang. Thank you, Judge JK. Sir Gary. Kitty Hopefuls, can I ask you to do me one favor? Can all of you take one small step forward? That's it. That's exactly what Idol Kids Philippines was for you. One step forward. Kahit hindi kayo umapak dyan sa entabladong yan, it's still one step forward, not backward, but forward and upward. So God bless. Maraming salamat. Beautiful message coming from Sir Gary. Napakaganda. It has been a great journey para sa ating Kitty Hopefuls. Pero ano man sabi niyo sa ipinakitang growth ng Kitty Hopefuls mula auditions hanggang ngayon sa ating semifinals? Judge Angeline, na medyo emosyonal. Alam nyo, kids, kasabay ng mga pamilya ninyo, talagang proud na proud ako sa inyong lahat. Kung ano man ang nafe-feel ng mga magulang ninyo, I'm sure lahat sila masaya. And kung ano man ang mangyari ngayon, kagaya ng sinasabi ko, patuloy ang pangarap. Patuloy ang pangarap. Ang ganda na natin ang guest. Ate Reg. Ako, I just feel very, very proud. Ang gagaling ninyong lahat at saka ginawa nyo yung lahat ng inyong makakaya, sinunod nyo lahat ng mga sinabi namin. Ang laki ng in-improve nyo lahat. So, para sa akin, panalo kayong lahat. So, congratulations! Thank you, Ma'am Reg. Ang ganda ng mga sinabi ng ating judges. Thank you, judges. At ngayon naman, alamin na natin ang nakakuha ng highest scores mula sa ating judges. Once again, the results are in. Good luck sa ating Kitty Hopefuls. Kapamilya, get ready. Direction, please dim the lights, and here we go! With a total average score of 91.25%, you've just been saved by the judges. Congratulations to Yassi!
It's a yes for Yasi! Anak! Congratulations! Kaya ba? Kaya mo bang magsalita ng nararamdaman mo? Halika na! Congratulations! Again, kapamilya, moving on sa final showdown, Yasi! Congratulations, baby girl. All right, Kitty Hopefuls, isang spot na lang ang natitira para sa ating final showdown. Sino nga ba ang kukompleto sa ating top 6? With a total average score of 95.25%. Pasok ka na rin sa the final showdown! Sean! Congratulations, Sean! We'll see you next week! Mahiwala! Anong nararamdaman mo ngayon? Ano tumatakbo sa isipan mo? Thank you po talaga sa mga judges. Thank you po sa inyo. And thank you sa naging performance mo. Sasamahan ka na ngayon ni Ate Jolina sa platform mo. Papuntang final showdown. Woo! Grabe! Siyempre, tapos na ang live semifinals! At dahil kumpleto na ang top 6, tawagin na natin ang unang tatlong pasok from last week's competition. Ayan na! Beautiful faces right there, kapamilya, kapatid, at ka-A to Z ang top 6 Kitty Hopefuls. We say congratulations, of course, to Alexa, MJ, Quinn, of course, we got Clyde, Yasi, and Sean. Sila ang magtatapat-tapat sa final showdown. Sino kaya sa kanila ang tatatak sa kasaysayan at magiging first ever Idol Kids Philippines Grand Winner? I am so excited at malalaman na natin yan sa much-awaited final showdown next week na siguradong mas all-out ang labanan sa kantahan. Grabe! Kaya wag na wag kayo mawawala sa inaabangang banggaan ng pinakamagagaling na bulilit. Samahan kami sa lahat ng aming gagawin dito dahil ngayong gabi salamat din sa lahat sa inyo na sumama sa amin dito, sa aming audience, sa mga nanonood sa kanilang mga bahay, at syempre, ang ating superstar judges. You that to mga judges. Ako po si Robby Domingo, together with a very iconic Miss Jolina Magdangal. I love you so much, Mamshi. Magkikita-kita po tayo next week sa final showdown ng Idol Kids Philippines! Ladies and gentlemen,